What's up guys? Welcome dito sa Mr. Choi TV. At para mas ma-enjoy ninyo ang panonood, mag-subscribe na at sabayang kalimutan ng kampana para updated kayo sa aking mga video uploads. Salamat! Ilang tumbahin Lalaban ang ako. I don't mind. Lalaban tayo. Ina mo. Ina mo. Sana all. Ina mo. Yes, I will. Announce na. Sampalan? Bakit pas suntukan na lang? Eh di wag. Ina mo. Sasabihan niyo kung malamo. NANI?! お前はもう死んでいる。 Lamo. Ina. Ina. Lamo. Ina. Inang damo balisin. Init na ulo. Yan ang mahirap. Huwag ka mag-skip dahil may kasunod pa. Kaya tayo may IATF kasi ito yung interagency na task force na ito, pagluluwag ng mga quarantine measures, etc. Yun yung kahalagahan niya. Kabobo naman yan. Ako parang antay ako sa lahat na proyekto na nakalagay yung mga pangalan. Tangina ninyo. Salamat po. Sabi mo, hindi mo napapatulan si Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin nang tawagin kanyang sabi niya, boba. Pero siyempre, may naramdaman ka. Actually, medyo expected ko yung sinabi niya. Salamat po. Ulit ko na to sinabi. Wala man tayo ng meron sila, meron tayo ng wala sila, at kayo lahat yon.